hello, what's up? Mapagpalang umaga po sa lahat. Ayun na, magkakape muna kami ni paring Michael. Kaya kasi na yung bot namin dyan na sobrang mamakas na TV. Sakay na si Pen. Diyan ka lang muna, parikoy. Kasi lang namin yung kape. Alright. Good morning. Hello, what's up? Andito na kami sa Bugalyon. Kasama ko ang tatlong bugok. Ay, dalawang bugok lang pala. Kami pala yung tatlong bugok. Yan na, touchdown, Bugalyon. Yan na si Master Payne. Kasama namin si Master Payne. Hello, Master Payne. Kung gaano kalaki yung Master Payne. Alright, alright. Alright. Yan na. Puro vlogger ang kasama ko. Oh, kanya-kanya sila nang hawak ng cellphone, oh. Bahala kayo dyan. Ay, ganito pala pagkasama mo, puro vlogger, marang bagal. Ano na, oh, kanya-kanya silang video. Alright, shoutout po. Shoutout sa lahat ng taga-Bugalyon. Alright. Ayun, oh. Lupit. Ganda ng client nila. Gray na gray. JC. JC. Ganda ni JC, oh. Porma. Swerte na Pen. Yan, balik sa Pen po yung mag-i-start po dyan yung kaso po namin. Wow po, gray na gray po, oh. Dito lang po yan sa ano, Bugalyon. Sit, sit. Up, up. Up, Bibeng. Sit. Ganda. Ang ganda-ganda niya. Alright, alright. Sir, dito kayo sa... Alright. First session. Banan mo, dilakan ka na po. Sali po. Sali pala, sir. Banan mo natin takot. Adi. Marintan. Mag-uusap. Magulo. Tahimik yan. Ayun namin, ano lang yun, basta ginanya ko. Mga joke. Nagkakalit ko lang, ayos na eh. Then, pare-parasang behavior siya ng asa mga guy. Minsan, nasa mood sila. Minsan, wala sa mood, kaya ayaw mo kasimpa. Ganyan. Hindi, ano na. Shoot na, di ba? Bago. Shoot na yan. Aggressive lang to kalaki. Okay. Shot lang. Okay, gusto niya. Ano kagad? Right, lock and load. Yo, mga Jod. In the house. Ang ganda ng lalaki. Bigger size. Diyan yung makikita na buti ng mga kasi. Aggressive siya. Basta. Galing nyo dito, ganun. Eh, bakit ay? Taiwan ko. Yun o, sobrang ganda ng babae. Yung video sa atin. Yun po. Lapit mo, kunin mo yung cellphone ko. Yung cellphone ko, friend. Yung cellphone ko, ano? Sa akin lang. Sabihin mo yung kulay ng babae na ano? Gray. Gray. Kasi sa atin, yung sa male. Like, Dark sable, dark sable. like Sable X-Gray. Sable. Kita nyo naman, aggressive. Tama na. Yan, oh. Tama na. Yan, gusto sumampa ulit. Oh,
Na. Pare ko, Ping. Nangiya ka pa eh. Diba? Hindi ko na putulong pa ng ano yun. Kaya nga po, ang Kasi sikip. busy ako eh. Ginagawa ko kaya. Ping. Doon kami sa bundok eh. Kaya hindi ko. Par, kung ano ko lang, karton tapos charang kami. Ayun. Oh, sir, yan. Sir, bawak na nga lang. Ayun. Sir, sikip tayo. Pakulo pa. Wait lang. Ano po, sir? Dito kayo, sir, para sa kayo sa picture. Yan, yan. Ano ba yan? Naka-live? Yeah. Par, wag ka na. Selfie. Isa kami din. Ah, kami din. Kami lang. Sir, sir, very. Okay. Sir, thumbs up, sir, para ano. Yan. Yeah. May kadala-dalawa. Check mo nga, naka-play pa ba yung video ko, pre? Oh, naka-play pa. Siguro, baka naka-play. Igutin mo ulit, pag hindi. Okay na, naka-play ba? Pinaka-automatic yung puso mo. Pangilan na. Sa amin, pangilan na. Madami. Ha? Hindi na mabilang? Oo, sir. Ano na kanya, sir? Grabe, sir, ang tangkad to. Ayun. Ang tangkad. Layo. 6 inches. Height difference. For sure, magaganda yung mga tuta nito. Sigurado ako dyan. Gray. Saka yung lalaki, dark. Yun na, puro. Hindi basta-basta to. Puro uling. Oo. Par, yung video ko naman. Yun po. For sure, hindi to budget meal kung sakasakali. Hindi basta-basta yung tuta ng mga to. Tignan nyo naman yung sire, oversize, PCCI, Yun na may height. dark color siya. Height difference. Ayan o, kita nyo. 6. Halos isang tangkal. 5 to 6. 5 to 6. 5 to 6. Ano na yan eh, 24 to 25. Pero huwag mo lang tignan yung ano, ang tignan mo na lang yung kulay. Oo, panalo kay Panalo isang yan, huli na sir. babae. Kahit na mababa yung babae standard size, pero grabe. Grabe kulay nito. Solid. Sa video. Para makita nyo kung gaano kaganda yung kulay niya. Gray, solid yan. Oh. Ganda. Ang ganda. Oh. Ay. Ah, bulakan pala. Sa Bulacan yung pagkanotisan. Hindi, Bulacan sa Dagupan. Bulacan. Oo, tignan nyo. Ang ganda din. Kaya huwag na kayong lalayo dahil dito sa Pangasinan, nandito yung mga magagandang Belgian. Oo, abangan nyo to. Abangan nyo yung anak nyo guys. Automatic. Sold out kagad to. So ayun na, hindi na po matatagal na yung araw dito. Stand service po kami dito sa amin. Yun, si Faye, ex yun, ang pangalan niya. Jesse. Menjola. JC Minjola. Ayun. Maraming salamat po. Cut ko na po. Ito naman si Pain. Pain Milo. Pain? Pain to, Pain. Pain? Pain? Master Pain. Pain? Pain Milo. Tangkad niya, no? Saka medyo malaman-laman to sa sangkano. Payat. Ah, payat. May kumain ko rin sa pagkita kasi. Pero makita niyo yung isa, mas maganda pa ano. Ito humina dahil nga sa init. Hindi na kinaubos yung pagkain niya. Yung isang Belgian namin, matapos. Oo, yung isang ganyan na. Naka-jacket na ito. Nakajakit pa. Nakajakit pa. Sige, gano'n natin ito. Gusto. Oo, may gagato. Napunan kayo ito. Ami-ami lang, adinlingwanan ko sa ito. Milay. Yung pawil ka dyan, nandiyan pa rin yan. Yung iba po, hindi na simple. Sulig yan. Chow-chow, mayroon kayo? Po, Chow-chow. meron po. Yan o, lapit na. Sige po. Pagkasikat yan. Lapit na rin yan. Ang galing o, tinan mo yung tayan niya, may saluhan. Automatic na mahulog doon sa kanal. Hindi, sa ihi lang yan. Sa nasasala yung ihi nila. Ayaw kain nila. Hindi ka
naman Ano, makakunik eh. kunin ko na ata itong ano mo. Kunin ko na ata si Faye. Dog. Ha? Ampunin ko na siya. Dog, swerte yan. Ayan, Pinakapin ni Martin yan. ang sinayang na pera ni Martin. Dalawang natin sinayang yun. Sikat-sikat yung Martin at sama. Uy, ako tinatanggal. Uy, tumasa mo naman to. Aloor na Achilles ah. Grabe, sikat-sikat siya naman. Sikat din ang sakto ng pasero lang sila to. Mas gusto niya lang. Mas gusto niya lang yung ano. Sino? Assistant na veterinaryo. Hindi rin matapang ng aso. So ako sa magiging na Inaano namin yung trabaho namin para siguradong mag-take. layo. Para siguraduhin natin. Ano, susukatan na si Dotong. Tayo, maalis Spain. Tayo. Palagay mong malang. Ha? Yan naman, 54 to 24. Ay! Wala, apat. Due to 1 year, 2 months. Hindi bali. Bali, 1 month din. 13, ano lang, 13 months lang. 14 months lang. Sa January yan. January nga. Oh, February, March. Oh, pero di ba? Sayang may papi siya ko. Pitura lang 3 months. Yan. 14 months nga. Oh, 3 months. Ano tumukan? Ano dito, pitura? Ano yung pitura? Di ba yung pitura? Sayang may ganda sa ako. Hey. Pre! Ayos ba akong kumuha ng picture? Nagpa-planking pa oh. Yan po, makikita nyo na po si Makasta TV.